nangyari dito, may fog. Oops! Slowly, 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 slowly. Everything is good. Yeah, everything is good. Good, good, good. Ito yung... Oops! Oops! Oh my God. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Ayan, for today's video, ayan, ito lang po tayo sa Soksalmia. Ayan, binibidyohan po natin yung yung panahon ngayon na may fogs, maraming fogs. Ayan, ayan, grabe siya, hindi klaro yung klaro kasi may fogs. Ayan, pupunta ako ngayon sa sa Holiday Inn Supermarket para bibili po ng lulutuin kasi bukas birthday po ng kasamahan namin sa bahay, flatmate ko, kaya magluto din po ako ng pininyahan na manok, kaya let's go. One eternity later. Yan guys, nandito na tayo sa Holiday Inn. Still open, right? We're close. What time close? 2 o'clock. Thank you, brother. Yan guys, bibili tayo ng pineapple para sa nyo guys, pineapple para ilagay natin siya sa manok kasi magluto tayo ng pininyahang manok. Ito na lang siguro. Ito pineapple chunks, isa lang kasi dalawang manok lang naman. Ano to siya, 435 grams. Diba? Del Monte. Tapos punta tayo sa taas. Punta tayo ng manok. Manok. Baka may offer dito. Kasi minsan may offer dito ay dalawang piraso. Ano lang? 1 dinar 600. Meron dito. Baka may offer. Walang offer. Kuha tayo ng dalawang manok. Ayan. My friend, how much this one? Frozen chicken? Shabab. Slanik Shabab. How are you, bro? You're good? Of course, good. Say hi to my vlog. Yeah, before you push the Facebook or Yeah, I posted the I don't YouTube. see you. You don't see me? I will give it to you my account, my YouTube channel. Okay? Okay, no problem. This one how much? 950. 950? Yeah. How about the Wait, I Sadia? check. Wait, I check this. Sadia? So what? Videx 12? Yeah. No, 940. 940 and the Sadia? So there which one? 12? Yeah. Let me check. Where's Sadia 12? Sadia 840? Alis lang. Sadia, 1 dinar 150. So Oh, Sadia, this one 750. This 750 gram. Not 350 grams. What? Sadia 11. Hello, nothing here. Not here. Sadia chicken, 1 dinar 20 fils. So I gonna choose this one. Ito na lang kukunin natin guys kasi mas mura siya. Ano lang siya? How much this one? 940 fils. Ito 940 fils ang isa. No, you have 150. Ito ano to siya? 1 dinar 50. Kasi hindi siya by kilo, by piece siya. So by piece siya. So ito na lang kukunin natin guys. Kasi malaki din siya, mura lang. Also, I'll take salty egg. Salty egg? This is No, I don't like salty egg. why? I don't like. You covered it. It's dangerous for my health. This is big problem. It's a big problem, right? Okay, I'm gonna choose this one. I will take 2. Okay, can choose, no problem. Okay. Take promotion also that have promo. There is promotion? Where's the promotion? How much that one? Oh, there is promotion. How much this one? How much this one? Ayan, meron palang dito guys, naka-promo, 2 piraso siya. Sadia, ayan.
Guys, sa mga hindi pa dyan nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga video. Ayan. Isa po akong OFW. Nandito po ako ngayon sa Kuwait. Ayan. Nagalagala na kahit alas 12 na ng gabi. It's already 12 o'clock. Yep, already 12 o'clock. 12 o'clock. 12 o'clock, right? Or 11, no? It's already 12:15. 12:15. Now it's morning. In Philippine morning. Yeah, in Philippines morning. Yeah. Ayan. 12:15 na sa madaling araw, pero nandito pa tayo sa supermarket kasi namimili tayo kasi galing pa ako sa trabaho. Ayan. Ito po yung mga diskarte po sa mga OFW. Kailangan maghanap ng mura kasi parehas naman yung ano yan. Parehas din naman yung ano niya lasa. Ang ano nang diferensya lang is yung brand. So kailangan natin maging wise. Diba? Parehas lang naman siya eh. So ito yung kinukuha ko. Ayan. 2 piraso. Tapos kuha po tayo ng patatas. Potato. I will take potato. How many pieces of potato? Hey, how are you? Hello. This is my friend from Bangladesh? Yeah. This is from Bangladesh. Then guys, meron tayong green na ano? Capsicum green. Tawag niyo? Green pepper? Capsicum. And this one? Capsicum red. Red one. Red pepper. Tapos ito, meron na rin tayong 3 piraso na patatas. So, let's go out downstairs para maghanap tayo ng yung niyog. May para maging kompleto na siya. Kasi meron na siyang patatas, ito. Tapos ito, Del Monte pineapple, manok. May manok na. Ayan guys. Tapos kinuha niya yung YouTube channel ko. RJ. Say hi. Say hi. How are you? Ayan, meron dito, merong Holiday Inn watermelon. Ito, tikman natin to kung matamis ba. Ayan. Let's try this one. Let's try this one. I forget bro, I forget the carrots. Where's the carrots at? The carrots is here. Only 3 carrots. Yan na, ito na yung coconut cream. Parehas lang naman daw, sabi ni ito. Pangalan mo, ma'am? Yan, masali ka sa YouTube ko. Ay, gano'n. Oh, Pasya kayo dito sa Holiday Inn. ayan. Sa Holiday Inn siya, hypermarket. Dito sa Salmi. Saan ka sa atin? Sa ano po, Itugon Bingket. Pitugan Benguet. Ako sa, May Baguio. sa Bohol ako. Nasa Bohol ka. Yung may yung nawasak yung mga tirahan. Ito na guys. Sige, thank you. Sige. Bye bye. I-check mo na lang channel ko. Okay na tong isa? Okay na yan. Ano ba? 2 manok. Kulang yan? 2 manok? Kulang yan? Kulang? Dalawahin mo na. Kasi dapat. Kailangan ko 1 piraso. Ano bang klaseng tuto? Pininyahang manok. Pininyahang manok. Kasi yung ginamit kasi is powder eh. Mas okay na yan. Sa powder. Tatanamin mo pa yan sa hot water. So ito na lang. Kasi Ano to siya? Powder din siya. Try muna natin. Ay, nag-play pala. Pero pag ito siya, mas marami rin, no? okay na yan. Sana. Isa lang. Isa lang. So, Dito na lang. ikaw. Tatanamin Kasi, ito yun, oh. Ito. Isa. Okay na to ata isa eh. Milk powder po wala to. Hmm. Oo, yan. Try mo, isa lang. Isa lang. Kasi powder naman yan eh. Sige. Marami na yan. Sige, thank you, ha. Sige. Ayan. Tapos na ako. Pauwi na. Hello. Magkano to? Ano yan? Naka-promo daw yan eh. Naka-promo.
One eternity later. Ayan, porous cabbage. Ayan na siya. Ay! Pa-order ko online. Ilas sa order ka na siya, diba? Katong 15 pieces. Maraming handa si Baste. Wow. Tapos Half biya. meron din- Half regular, half spicy. meron na din tayong mga organic beans, may pichay. So, din, nasaan yung isda nito? Yung isda na nakawala. Kailangan ba mamingwit? Malambot mo na siya. Mamingwit pa ng isda.